Sir. Kahapon po kinumpirma ng AFP at PNP na may unang insidente ng suicide bombing sa Pilipinas na Pilipino ang suicide bomber. Ano na po ba ito? Dahilan na para mag-worry tayo? It's a cause for concern, given that this is the first time that there is a Filipino suicide bomber. It goes against the grain of the character of Filipinos. Yung mag-suicide ka para sa terrorism. May bago po bang directive si Presidente regarding this? The directive is always to enhance the technology in surveillance and intelligence work. Ito po ba ay pwede nang maging dahilan para muling i-extend yung martial law sa Mindanao? That's the call of the President. Ano po ang pwede nating ipayo sa publiko, sir? The usual payo natin na mag-ingat, anumang mga nakikita nilang hindi normal, ipaalam nila sa mga kaukulang otoridad. Lalo na yung mga nakikita nilang galaw na mapanganib para sa kanilang kalagayan.